Yo, what's up mga dudes? It's me again, Angelo Esmayor from BSc Irregular C. And our subject for today is Physics 124, or simply we call Physics for Engineers. Let's go! Let's proceed to conservation of mechanical energy. So, conservation of mechanical energy is from the word conservation, nagko-conserve tayo. So, dito, didiscuss ko lang ng konti, the conservation of mechanical energy. Ito ang magiging formula. 'Di ba? Kumbaga siya equal siya kay change of kinetic energy and kay change of potential energy. And then pag pinagsama, ito ang makukuha natin. 'Di ba ito 'yon? Kapag kinuha natin 'to and kung titingnan natin din ito, pinagsama lang natin yung parehas initial and then yung final. So, dito, energy final is equal to energy initial. Ibig sabihin, na-conserve natin yung energy dahil equal lang yung final and initial. So, ito ang magiging formula natin. Ito ang pinaka-main gagamitin natin. Sa total mechanical energy, ito naman siya, KE plus PE. So, itong KE plus PE na to, kung papansin nyo, ito lang siya. Ibig sabihin lang nun, wala siyang initial velocity. So, kung merong binigay na initial energy or kinetic and potential, of course, magagamit natin to. Kung ito lang naman, kung parehas final lang naman, ang energy natin, ito lang magagamit natin. So, para mas maintindihan natin, punta tayo sa problem. So, a man of mass M drops from a board 10 meters above the water surface. Neglect air resistance. So, nagne-neglect tayo dito sa conservation. Okay, so letter A, use conservation of mechanical energy to find his speed 5 meters above the water surface. And letter B, find his speed as he hits the water. So dito, titingnan natin yung figure. So dito daw, 5 meter. Nanap sa letter A is yung speed. Yung speed nung diver or nung lalaki, yung speed niya nung nandun na siya sa 5 meters above the water surface. Ito yung water surface natin. Ibig sabihin, hinahanap natin is yung speed niya mula dito sa baba hanggang dito. Yung speed na niya nung nakarating na siya sa part na to, sa gitna na to. Ano na yung speed niya? Yun yung hinahanap sa atin. And then, ang hinahanap naman sa letter B is yung speed niya nung nakarating na siya dito sa may tubig. So, ang pinaka-base natin dito is etong baba. Ito na yung final position niya. So, kung susumahin natin, ito na yung final position and ito yung initial position. And then, nandito naman yung nandito din yung initial velocity and nandito naman yung final velocity. Diba? Meron din tayong final velocity dito. May final velocity tayo dito dahil ito yung hinahanap sa atin, ito yung walang value. Kasi ang initial velocity natin is equal to 0. Ang final velocity natin, ang final position natin is 0. Initial position natin is 10 meters. Kasi dun siya nag-umpisa sa tuktok, tumalon lang siya. And then, ang velocity final natin, hinahanap din to. So, meron tayong final position na 0 kasi from 10 meters, bumagsak siya. So, 0. And initial velocity na 0. And ang hinahanap natin is yung final velocity. So, gamitin natin yung formula. So, medyo mahaba to, no? So, KE, final kinetic energy plus final potential energy is equal to initial kinetic energy plus initial potential energy.
So, kunin natin yung value nila. So, meron tayong yung ito, kung mapapansin natin dito, ito yung value nila. Itong dalawa na to. Okay, so si KEF, sa kinetic energy, meron tayong 1/2, okay, mass times the velocity final squared. Diba? And then kay potential energy naman, plus mg, and then y final. Yan, and then equals, dito naman, 1/2 mv initial squared plus mgy initial position. Okay? So, i-substitute na natin yung mga value na meron tayo. So, alam natin na alam natin na si initial velocity is 0. So, makakancel na yan, 0 na yan. And then, meron tayong value ng initial velocity, and then meron tayong final position. Okay? May final position tayo which is, sa ano na yon, sa 5 meters. Kasi ang hinahanap sa atin is yung sa 5 meters lang. So, magiging final velocity natin is 5 meters. Hanggang dito lang muna tayo sa letter A. Okay ba tayo doon? And then sa letter B, yun na yun. Ito na. Yung buo na to. So, substitute na tayo. Ang hinahanap natin ngayon dito is ito. So, kailangan maiwan yun dyan. So, para makuha natin yan, i-manipulate natin yung formula. So, paano mag-manipulate ng formula? So, ganito na yan. Pwede na natin cancelin tong M. Yung mga M na yan, dahil pag dinivide mo naman kasi mamaya yan, makakancel din yan. Ang matitira na lang sa atin is ito. Ito. Okay ba? So, ito hindi to cancel. Cancel tong M na to. Ang GYF na lang. So, ayusin natin. 1/2 and then velocity final squared, and then is equal to the ito na to, GYI, and then ito kapag nilipat mo to doon dahil naka plus, minus GYF, and then ito dahil merong over 2 doon, di ba? Naka over 2 to. Mumultiply natin yan sa 2. May naka-multiply na 2 dyan. And dahil naka-square root pa yung velocity natin, ito pala, 2. Nilipat doon. Square root natin yan. So, magiging ano na lang natin is square root of G initial position minus G final position multiply by 2 and then square root. And then, ang makukuha na natin dyan, ito natin ilagay. Makukuha na natin dyan is, gamitin na natin calcu para mas mabilis. So, substitute muna natin. So, 9.81 meters per second squared. Okay, multiply by initial position na 10 meters. Okay, minus 9.81 meters per second square, and then yung 5 meters, and then multiply by 2. So, equals na siya kay, so, isayin na lang natin para mabilis, 9.81 times 10, and then minus 9.81 times 5, and then multiply natin kay 2. Okay? Oh, shit. Okay? So, ito muna natin square root. So, ang lalabas dyan is
Square root of, ito muna yung kinuha natin Hindi muna natin minultiply sa 2. 49.05 multiply by 2 and then square root. And then, square root of 49.05 times 2. Lalabas natin dyan is, ang velocity natin sa 5 meters is equal na siya kay 9.9 meters per second. Ito na yung sagot natin para kay letter A. So, proceed na tayo kay letter B. Okay? Proceed na tayo kay letter B. Kay letter B naman, ganun pa rin naman. Ang mababago lang dito is yung, ito na, hanggang dito na tayo. 0 na yung initial position natin. So, gawin natin 1/2 mvf squared plus mgy final is equal to 1/2 v initial squared plus mgy initial. And then, alam natin na yung final position natin is 0 na. So, cancel na yan, 0. And then, initial velocity natin is 0. Dalawa na lang matitira sa atin. Itong final velocity, which is ito rin yung hinahanap sa atin. And then, ito na. So, okay. So, manipulate na naman tayo. So, para mas makita nyo na lang. Okay. So, 1/2 mv final squared is equal to mgy initial. So, ibababa natin yung yung m para and then tataas natin yung 2, multiply natin dito. So, magiging v final squared is equal to mgy initial squared ay times 2 multiply by m, and then pwede na makancel tong m, and then matitira natin sa atin is gyi, and then para mas makancel tong 2, kailangan natin is square root. So, magiging v final is equal to square root of mass, okay, cancel na pala yun. Gravity multiply by initial position multiply by 2. Yan na. So, substitute na natin yung value, which is square root of mass natin. Okay, wala na pala yung mass dahil gravity 9.81 meters per second squared, and then yung initial position natin, which is 10 meters, and then multiply natin siya kay 2. Okay, so magiging v final natin, or ang final velocity natin pagbaba niya sa water is, may calcu, 9.81 times 10 times 2. Lalabas na sa atin is 14 meters per seconds. So, yun ang final velocity natin nung nandito na siya sa may tubig. Nung nandito pa siya sa 5 meters, ang final velocity lang niya is 9.9 meters per seconds. And, ayun, so, papababa. Yeah. So, ganun lamang yun para, kailangan mo lang mag-manipulate din ng formula. So, see you in my next video. Click the link below the description box. And see you in my next video ulit. And peace!